Kabila tayo ngayon. Si sarado yung bitukang manok. Dito muna tayo sa bitukang baboy. Bitukang baboy to eh. Sarado yung bitukang manok ngayon. Daming lubak pa din. Ayun, eh. Oh. Puro lubak. Ano ba yan? Ay. Ganahan na. Kaya mo yan, Dixer. Ganahan na tayo. Puro lubak doon pa inis. Tagal-tagal na hindi mo lang maayos-ayos ko. Daming dumadaan na mga sasakyan araw-araw eh. Yan o. Yan. Kapal-tapalan lang ang lupa. Tag-ulan, baha. What's up? Wala. Dapat dito yung kalsada may mga bakal. Dumadaan dito kasi puro bus, puro truck. Oh?
mas malapit doon sa dito ng ano, hindi masarado. Kailan natin dito, layo nito eh. Dalawang ganun siguro. Kasi ito sa gilid dito ng bundok, mga dito sa mga sa tuktok. Gitna. Kaya yan. Naka-plug pa si Manong, tapos walang helmet. Yung traffic, naka-plug pa siya ng rider boot niya, pero wala siyang helmet. Ano ba yan? O baka tatay naman may-ari nito. Naka-plug pa, wala namang helmet. Ano naman? Ito, maganda-gandang kalsada dito. Pang Hollywood. Yan, di ba? Ganda oh. Pero hanggang dyan lang yan. Oo. Oo. Balik ko na normal na naman. Ha? Hindi naman pala kasi ganito yun. Bakit hindi ko muna? Mga truck dito para sila mga uod. Kahit lakad yung tao, aabutin. Lalo yung mga lalaking truck. Mga trailer. Para silang mga uod. Sila yung nangangalaga nito. Naalala ko yung upuan, auunan mo dito, wala no. Binalikan ta pa, di na nakakita eh.
Curve. Careful. Ha? Careful. Ha? Ako nga din, masupuyo na din yun. Wala ko kasi. Ibig sabihin yung pa Manila, pwedeng dumaan dyan. Pa Bicol hindi, no? Para wala kasing ano, walang traffic. Alanganin kasi puro batiin dyan eh. Dapat kaysa traffic na bibitin yung ano, mga sasakyan, delikado. Dapat bibitin dyan. Ha! Ikaw tatawid!
Ha? Tayo, parehas tayo na naman. Pag inaantok kag kaya, naantok din ako. Bono mo yun.